Okay mga guys, ito na yung ginagamit ko pagtatanim ng palay na hindi na ako nagagastusan. Ipapakita ko sa inyo ito, assemble ko muna. Bali, direct po itong pagtatanim ko mga guys. Pakita ko sa inyo paano. Bali, PVC po ito na may mga butas mga guys. DIY galing YouTube. Yan mga guys, panoorin nyo. Bali, ito na yung ginagamit yung mga kasi ko mga parag-uma. Sana yung akong ginagamit yung pag tatanong itong humay. Yan ang nagsusuhol pagtanom kay mahal itong suhol. Bali, ito yan mga guys. Yung mga butas na ito, lalagay ko ito ng binhi.
mga guys. Pag napuno na yan, ito lahat. Higilahin ito doon. Kailangan mapuno kasi ito eh. Bali ang isa ang 20 kilos mga guys. Kasang kasa yung 1 hectare.